Ay ba, hindi na. Ito yung kwarta. Beto. Okay, Dark, pwede makapalit. Ayun. Ako yung ano. Napay resurgence. Resurgence. Sa hill, naitaw sa hill. Side game. Ako namatay ah. Ingambak ang isa. Walang bola. Shit. Akin yan. Kunin mo nga akong ano, loading. Kasi nakakuha sa akong bus neb. Wala. Ano eh? Dali. Wala akong gamit na ako. Kuha akong bus Uy, neb. balik ako. Pagkakastil. Ano daw? Ay, gaw buyon pala. Tangin na ka. Fuck you, cards. Patay din si Kwanda eh. Dark. Kuhanin mo ka na po, Phoenix. Ngayon tanong sa ako din sa right side. Kaya? Copy. Ako ah. Ay. Sa-drop na. Ah. Nasa tubig nag-drop. Safe kang Aristaas. May kontrata din pre. Sa taas na. Galahin na si Conbay, Arj bay. Arj. Diri yung tata. Pero sige lang. Okay ra na. Si. Diri sa ako, anay kontra diri. Mato dia. Down one. Di ko luyo niya mo. Kapalit ko. Pwede pa ba? Ay, wala na. Hit na hit. Sabet. Napay sabet tayo mo. Ay naku. Enemy visual. Arj. M4. Pasate. Ay, sa base. Sab. Putukan lang to eh. Isa na. Ha? Ano yun? Ha? That's up? Face to face na? Yan, magpapala ka live. Ano naman? June 11? Ano yan? Parang thank you. Hindi makalimang yung sumuti ko. Check your gear and weapons. We go soon.
Enemy dropping into the AO. Enough training. Now we face the enemy for real. Revive to redeploy fallen teammates. Kill to bring them back fast. Take them down. UAV is active. Patay. Nanas likod. Squad mates faster. Good work. Thank you. Deploying. Well done. UAV is on station. Recon online. Shotgun ako. Tapay. Exiting the AO. Kung pagkapog ko. Dagham kay Manny Pacquiao nga rin. Duha na Arch. Behind Arch. One more blep sa left mo. Enemy soldier incoming. Ay, nakamute pala ako. Ay, Pagkan man na. Uy, isumbag ko. Yawa. Nakulunong isumbag yata yung ko. Shoutout boss. Shoutout boss. Vanity TV. Good evening pala. Uy, hello po. Grandmaster sa praise. Salamat sa pag, ano po, react sa ating stream. Shout out, shout out. Shoutout sa inyo dyan lahat. Balikan na to. Dire. Napag ka ng shots dyan.